Magandang hapon Pilipinas, ito ulit si Mike Padawan, nakita ulit tayo sa pinaka-latest analysis, hatid sa inyo ng Typhoon 2000, ngayong araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Pebrero 4 hanggang 7, 2022, at ito ang ating Tagalog version. Ngayon medyo umulan na yun dito sa Kabikulan at sa ibang portions po ng Visayas at Mindanao. At ito po ay dahil po sa pagbuo po ng isang surface trough. Ito po ay isang area of elongated cloudiness na may kasama pong mga paglugad, pagkidlat at mga malalakas na ulan. At nakakaranas po na yun ng mga malalakas na ulan, pabugso-bugso, minsan matagal, minsan maiksi. Dito po sa malaking bahagi po ng Kabikulan at dito rin po sa ibang parte po ng Mimaropa like Mindoro, dito po sa may Eastern Visayas at Mindanao. So ito pong pagdaan ng surface trough ay ang resulta po ng mga ulan na nakaranasan po natin ngayon. At sa taas naman po ng ating bansa, dito po sa may Taiwan at Southern China, Batanes and Babuing Cubao Islands, may panibang surge po tayo ng amihan at nakaka-affecto po ng buong parte po ng dagat China at West Philippine Sea. At dito rin po sa may Northern Luzon sa susunod na 24 oras. So magiging mahangin po dito, medyo malamig ng bahagya na yung temperatura ay pwede bumaba hanggang 22 o 21 degrees centigrade. Na may kasama po rin mga light showers lalo po sa may coastal areas po ng Northern Cagayan at Ilocos Norte. At ang ibang bahagi po ng Luzon ay magiging tuyo, medyo mahangin ng bahagya. Kasama po dyan ang Kamaynilaan, although may mga patches of cloudiness na dala nitong surface trough na baka magpaulan ng bahagya dito po sa Southern Tagalog provinces. So yan po ang dahilan na yun kung bakit maulan po tayo sa araw na ito. At take note po, nasa La Nina po tayo. So may mga events po na ganito, may mga isang araw na puro ulan na malalakas. Dahil po itong mga thunderstorms na ito ay na-generate po sa mataas na temperatura po ng dagat Pilipinas. Dahil po yan sa prevailing La Nina. So nakakaranas po tayo mga paminsan-minsan, may mga ilang weeks na tuyo. Although few days lang, tapos may mga ulan na naman pong darating. Dahil po sa persistence itong La Nina conditions. Okay, na mag-exist po itong La Nina hanggang sa katapusan po ng dry season. Kasi magsimula na po ang dry season sa March, so hanggang May or June mag-coincide po siya sa tag-ulan. So, yan po ang epekto po. So, hindi balance o hindi normal po ang ating klima. So, may mga times po na siguro 1 week mainit, then papalitan tayo ng mga 1 o 2 linggo na may mga ulan-ulan po dito po sa Pilipinas, lalo na po sa may Bicol region, pababa po sa Visayas at Mindanao, kasama po ang Mimaropa at Sulu Archipelago. So mag-ingat po tayo sa mga low-lying areas, sa mga possible na mga pagbabaha at mga landslides, lalo na sa mga hazard-prone areas, dahil po itong mga ulan na ito ay medyo mabigat. Dito po sa Kabikulan ay umabot po ng 30 hanggang 100 mm ang narekord na pong mga ulan. Sa Calabanga umabot po ang ulan na 100 plus millimeters na po na yun. Dahil po medyo closer sila dun sa makakapal na thunderstorms na dala nitong surface trough. While dito po sa mainland Camarines Sur, medyo may kalakasan din yung ulan. Although hindi pa po umabot ng 100 mm, but kung patuloy pa rin yung mga pabugso-bugsong ulan overnight, at baka mag-abot din ng 100 mm. So usually mga 100 mm, may mga flooding na yan sa mga low-lying areas. So mag-ingat po tayong lahat. At base po sa forecast, ito po mga ulan na ito ay na yung araw lamang po. Bukas ay baka magkaroon na po ng improvement ng weather dahil po sa paggalaw nito palayo itong surface trough. So, nag-develop po ito galing sa isang easterlies at yung northeasterly wind flow nag-converge. So, nagkaroon po ng elongated area of atmospheric, lower atmospheric pressure. So, nagkaroon po ng tinatawag na surface trough. So, hindi po ito low pressure talaga dahil elongated po siya, hindi po siya closed o pabilog o paikot. So, ito po ay tinatawag nating surface trough. Sa ibang bansa, like sa US, ang tawag nila dito ay tropical wave. Okay? Kasi parang wave-like ang itsura ito mga cloudiness na ito. So, again, mag-ingat po tayo sa mga low-lying areas. Hindi naman po sa Bicol, lalo na sa Eastern Visayas at Mindanao, may mga ulan pa rin inaasahan. Susunod na 3 araw, mamaya papakita namin sa inyo ang rainfall accumulation forecast dito po sa mga lugar na pinabanggit natin. Sa labas ng ating bansa, clear naman po, wala pong natatanawan na panibagong LPA na posibleng mamuo at wala naman pong pinapakita mga computer models sa loob ng 5 hanggang 10 araw. So, ito lamang po ang epekto ng amihan,
ito mga surface troughs or possible shallow LPA kapag may nabuo na makaka-affect po sa ating bansa. Pati na rin yung easterlies, yung warm easterlies, malakas po yan pag panahon ng La Nina. Kaya nagbibigay rin po ng mga ulan sa silangan bahagi po ng Pilipinas. Okay? So, yan po ating GraphSat. Ito yung fast animation. So, nakita po natin yung mga cloudiness na yun ng surface trough sa Bicol hanggang sa Mindanao. At kung titingnan natin yung zoom in satellite animation, ito po yung mga makakapal na yun na thunderstorms. Dumadaan po sa Kabikulan at gagawin nating infrared, yung satellite. So, ito po mga bluish hanggang dark red. Ito po yung mga cloudiness na may ulan. Yung dark red, yan po yung mga heavy rainfall. Although, umabot pa rin dito sa Kabikulan, may mga patches po ng malalakas na ulan na na-experience natin dito sa Camarines Sur, including Naga. At meron pa rin pong papalapit po dito sa area po ng Visayas at sa katibukan bahagi po ng Mindanao. So, hopefully, mag-stop na itong ulan. So, baka by tomorrow, improving na po ang ating panahon. Ito yung forecast ng ulan mula sa European model from thewindy.com weather app. So, hanggang Monday, inaasahan natin may mga showers pa rin sa gitna at katimugang bahagi po ng Pilipinas. So, bukas po ng hapon, inaasahan pong magninipis na po ang mga rain clouds dito po sa Kabikulan dahil po sa pagbaba ng panibagong surge ng amihan. Although may mga showers pa rin inaasahan sa silangan bahagi po ng Kabikulan, kasama din po dyan ang Catanduanes at dito rin po ang eastern sections ng Luzon. So ito po yung bagong surge ng amihan. So yung mga ulan na yan ay mag-concentrate na lamang po sa Palawan for the next 24 hours and also dito po sa may Visayas at maliliit na areas at mga isolated areas po ng Mindanao, particularly sa may Carga region, may mga possible pa rin mga showers dulot po ng northeasterly wind flow at dito naman po ay dulot ng amihan. Okay, and sa Sunday afternoon, yung surface trough ay nandito na po sa may area po ng south of Calayan Island Group. Magbibigay pa rin ng ulan sa may southernmost part ng Palawan. At dito naman po sa may eastern sections ng Luzon, kasama po ang eastern Bicol region, eastern Visayas, and some portions po ng Mindanao ay magkakaroon pa rin mga possible isolated rain showers and thunderstorms. Dulot na yun ng amihan at yung mahinang amihan known as the northeasterlies. Okay? At pagdating po ng Monday afternoon, yung amihan ay mag-shift na po galing sa silangan. So magkakaroon na po ng yung shifting ng winds dito. Galing na po ito sa easterlies. So, ang rainfall conditions ay dito lang po sa silangang bahagi po ng Luzon. Okay? And may mga possible mga showers lang po ito. And hindi naman po siya kalakasan base po sa forecast. And dito rin po sa may eastern Visayas at magiging mas heavy po ang rainfall because of developing thunderstorms sa may silangan bahagi po ng Mindanao that includes Caraga at Davao region at southern portions ng Soxygen, kasama po ang Gensan. May mga possible showers at thunderstorms dulot po ng easterly surface wind flow. So, yan po ang magiging forecast natin sa ulan. At ito naman po yung ating rainfall accumulation for the next 3 days until Monday. So, makikita po ninyo yung forecast kanina ng ulan. Nakita ninyo na ang overall may iipon na ulan ay nandito sa may eastern sections ng Cagayan Valley, sa may eastern Cagayan at eastern Isabela. Eastern sections po ng Aurora at northern Quezon. Dito rin po sa may eastern sections po ng Kabikulan. May mga ibang ulan na pwede po mag-penetrate pa rin sa Camarines Sur, Naga City. Dito rin po sa may eastern sections po ng Albay, Partito District, at dito rin po sa may Catanduanes at Sorsogon. As well as sa may Oriental Mindoro, Romblon, Northern Panay, Northern Negros, eastern sections po ng Visayas, kasama po dyan ng Eastern Samar at Eastern Leyte, at dito rin po sa may eastern sections po ng Mindanao, from Caraga down to northern portions po ng Davao region. Okay, kasama po ang Bukidnon. At dito naman po sa may Palawan, may mga possible po mga showers at thunderstorms sa may coastal areas nito. Kasama po ang Balabac area, town of Balabac, pinaka-southernmost point po yan ng Palawan. At dito rin po sa may southern part ng Spratlys, may mga possible po mga rain showers and thunderstorms. Ito po yung surface trough, naka-exit na po dyan. Ito naman po yung wind forecast mo sa American model. So, nakikita po ninyo
simula na yon hanggang bukas, Sabado at Linggo ay magkakaroon po tayo ng hanging amihan sa Luzon. At dito naman po sa Visayas ay yung mahinang hanging amihan. So magkakaroon po ditong hangin na 30 to 50 kph sa may silangan bahagi po ng Luzon at sa inland areas po ng Visayas. So mag-ingat lang po yung mga maglalakbay sa karagatan, lalo na po pag ang gamit niyo ay smaller sized fishing vessels or sea crafts, ay medyo mapanganib po yan at dangerous po sa mga sasakyan na ito dahil po medyo pwede umawat po ng 2 to 3 meters pa rin yung mga alon dulot po ng panibagong surge ng amihan. And then sa Monday, tulad na sinabi natin kanina doon sa rain forecast, yung hangin po ay mag-shift na mula sa easterlies. So babalik tayo sa easterlies sa silangang bahagi po ng ating bansa, kasama po ang ibang portions po ng Visayas. So yan po ang ating wind forecast for the next 3 days until Monday. Okay, so dyan po nagtatapos ang ating update na yung hapon po ng Biyernes at babalik ulit tayo sa Monday upang bigay sa inyo ang latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado ang papaalam. Mag-iingat po tayong lahat. The #WeatherWiser. Happy weekend to all. Stay healthy and strong. And thank you so much for watching our channel.